Adlaw Domingo, Mogi, Adlaw Mabalaan, ng Diyos, Bos Kristo, diha ang mga. Dato pa, wala yung ipilit di sino. Dahil na may laing adlaw sa Pagulus, adlaw sa Perugia, Isayas, 26 Jis, pero sa Sirot, 28, adlaw yung linain na adlaw. Unsa mga tawa, adlaw Mabalaan, Domingo Gimabis. You pray the Espiritu dia Espiritu. The Lord's Day, Sunday, Nesi, Brother Felix Nick, Bukana, iya bagi atur lah, wasi mengatakan Lord's Day, Sunday, asa masa sudah, waktu ini, bicara nakal kepari, ayo orang kepada, ayo asin berbicara dengan Brother Felix Nick, unana ignore the real person, that is our policy. Unana ang ako mga paparol pagpabiling Pinoy. Mahilaot mo ni Brother Felix Nick o Brad Lupas basing pangulangan sa uwa na nakabawa sa sama tumpang ang mga bro. Dili sila makahatag magbukat ng mga rason. Pangutanya, nagpabiling ang ditulog sa Simbahan ng Gurmano na adong pagpulay Domingo yun sa Magkasan kaya ang gano'n yung Brother Felix Nick na sa tuloy ng Hulyo kailan sa tuloy na Hulyo sila rin o magkagan natin una na ang oras saya Singilo dahil wala na 1 minute pa 1 minute sumula na hanggang ipamili basing ko sa among nagkakaan kaya kini ipatiyang matulog maniwasang adlaw parehang nigay hindi ka mapokus pinumuhan purpusan sa Katolika yan isap mo diya kay namay ng tubi ni Pas kamigan siguro Jose si Bindi huwag mamutuma bago pa niya adunay kayo kulian ya si Juan Kermas mga ini Sanchez kanang Domingo kalau papulay sumber karo oman ang resurrection Namo resurrection sa banaw atau Ginoong Kristo wag ibanaw sa badul wag banaw witness o Berkules Domingo mga bigsunan tahan po sa kanan salamat mayong hapon. Oke, pangkatan na Brother Friend. Kamu tanya sa Sias Dosonsi natuman yun na siya tanang-tana ba? Paminaw rin pero agna ka sa Sias Dosonsi natagna sa Sias Dosonsi natuman ba? Sumala sa nasulat ng Pangulo ang adlaw sa Wako tanang-tana Saya ko qualify na yan sir ayaw po 1 minute so ang siya susunsi na ano na diskutan na parang walang sabado natuman ba? natuman yun ituman ni Kristo Kadang kasumano sa ituman niya nahulong man eh wala English Kristo sa 1:58 so dipungkan niya adlaw sa sabado kadang lagi kadang nakangka sa Osias Tutunsi natuman mo na tanaw harus Kristo na nagibon ang sabado lima kanus aman kailangan dito ng tatlo kong kalipay kanus aman ang mga Hudiyo na wanay kalipay ang kanus ang tuman Mr. Borodo, Mr. Felix Nick ang issue specific mga adlaw sa Padua pahulay na ako ng suta niya okay lang po ang dipatihan ito na kalipay so yung question is Bos Bandayo pasapos na natuman ni ang pagpapipasapos moderator side ha ang ginamit din mo o siya o sa isuwi niya may natungod siya ng mga tana o may napunod na natuman na kuno ang tagna sa Osias 2:11 pagka nga nagkanta dito tanga na nasulit dito nasulat dito ba namin yung bigamaran na tima at kanang gistutan
the duty of a prophet with respect to the issue in the debates in real life. So, may issue na dibatihan specific. Sa ato pa, ang ubantag na diya sa siyas to susi, wala tuman, sa pagkita. Kaya ako promotan na awak ko gumito. Ano imo man? Carmen, di mo, siyas to susi, ay wala kami, ay mo na di pa sa Gamit mo siya sa sunsin, so ang gipunin ako ang pahulay. Oh, lagi. Ang ako pumunta Pahulay man. Dibati mo rin. Okay. Tumato. At lang ipapahulay, di mo nga gusto na kalipay. Kaya di mo yung kalipay pa, kumari. Huwag yung kapatid yung kakapalipa. Nga asa sa Biblia, nga nagipahulog kalipay sa mga Hudyo. Ang imo argument ko mo na misleading, huwag kong pahaya. Ang akong pahaya. Okay, arita sa ating papahulay. Ang Hudyo tunay mga maligtong pagkatigong sa ating papahulay. Kanusa, nawag na mga ilang maligtong pagkatigong sa ating papahulay. Beliau huwag kong magpapay. Ay, Hudyo ka to. Beliau, Kristiyanos, Ay, Kristiyano ka. Ano mga Hudyo? Maligtong pagkatigong. pamatot na Nanatagpa para kang kisang na. Ang Mesiyas susunsi, para kang kisang na. ang siya Para sa Kristohanan mo para sunsi. ang siya susunsi nag-gusto puno ko na lang sa bado. Pinsan na niya, para kang kisang na taga. Ang sumunod, bigan, nawa sila abuso o higpit ni atong panuna. Asa mo basa? Exodus 25 verse 6. Exodus 25 na ang adlaw ng papulang sa bato, ang glubok na to, takpyo, utang mo sa madayo. Higpit kayo! Murang ipaon, inyong gilo! Hunungan ang adlaw sa bato, kaya napungan sa Jesu man ibang gilo. Ang maligtong lagi na katigong sa adlaw ay papahulay sa mga Hudyo. Ano sa pahulong? Hulun, bundan parang Ano sa lagi ipahulong? Wala pa'y maligtong pakatigong mga Hudyo ron. Adlaw sa bato, ang purong brother ni Kudos dito. Dalawa dito ang ilang adlaw papahulay, ilang pakatigong. Tinuntun. kubab na dari sa boxing ko 18 kapag may na pagbuba tuwid ini misamot ang pagpuniwa pagpatay kaniya ang mga Hudyo kaya hindi lamang yang dibungkag ang sa kaliwa bungkag na wala Ano sa ibungang ni Kristo? ang second century Ano sa ibungang ni Kristo? Usang kitapuan na nagpulpa ng adlaw papahulay. mukha na pagpitsa na na yung nasulat Ano sa laki? nasulat ko na ang mundo Ano may kanya? Ay, ito mawag pizza na. asa to masayip eh Wala lagi pizza ka doon sa sayip eh Ano sa'yo pa? ang sakto eh Pangutana lagi ko rin. Ano di pangutana lagi? Ano sa lagi? Oh, ano sa man? sumala sakto dibatihan wa para mga pitsahan ang dibatihan na sumala mga dibatihan yang dibasa ng mga dibatihan ang dibuka ginuga sakto na isa mga dibatihan na Okay. sa gatuloy ko Sa panahon ni Kristo, giakusa siya ng Hudyo kay naglapas sa akong hulay. Sa atong panahon, hikayo na, nagpadayon pa ang ipapahulay sa mga Hudyo. sa mga Hudyo lahat ko sa mga Saturday pero sa Kusano Domingo na ikaw Hudyo ka Kusano Ay pa, pinsa maging nga napahulungan ko ang mga Kristiano sa mga Hudyo. ang ingat ito ito na mga Hudyo no bukan Oh, ano nga, ang mga Hudyo nagpadayon mo lagi. Unya nga nung pahulungan ng Kristiano sa mga Kristiano mo. ini so episode ka to mga gahay ko ulo ng Hudyo ay lahat Yapo, Sabado mo katulad ko naman dili ka sa Sunday, dalawang si Sunday nga naagi Okay. Kaya, di na kumuta na. Akong iwasan na ako ba? Buka na akong tayo. Hindi sa akong buwan. Di, kumuta na ko niya. Kaya, akong utilizer para magagandungan akong tayo.
Ako na yung deliver. Okay. Mga iso, ganina na pinirong barok eh. Ito, hindi kaduan naman yung barok. Pangutan na niya, buwakin ko na kung makataro sa iyang ipabarok. Ganina na kung tinanawa, paminang wakit siya makapuloy pa at Domingo, hingong at papahuloy. So, hindi paparok naman niya. O sa may akong kupon na kanina na siya pahaya, wakil na paparok. Sabi akong kupon, wakil ko nakupa. Sabi akong kupon niya, nakupa niya pahaya ng Domingo, hingong at papahuloy. Isa niya himu-himu na. Si Cristo pa siya himu. Ang Diyos pa. Lain mga ringo di taon sa history. Hindi ako ikondri. Mga ebidensya. Unyang siya. Lagi narauyon ko na uyon. Patayon ang dibati kong uyon ko nito. Mabeta ko negative ko kay supa ko. Kaya akong diresearch na gikan sa Bible hangtod sa mga referensya na makita na ko mga kagsunan na napadayon ang ipapahulay na sa tingguman. Ano? Hindi naman siya naman sa bakong sa wala ta sa Old Testament o ganang tingguman sa Old Testament. Gilangkop itaw na ang youth ang tingguman gilangkop sa sugo sa Ginoo sa tumba. Roma 13 versikulo 12. Na di ka mapatay, di ka mamawa, pisakot sa mga masugua. Nalangkop kini sa nagaynon, hitugba may masig tao. Iyon na, ilangkop, wag na, busa. Bisa pa mga kesuhan ng karabuktikan di Katoliko, nagdaladala sa tintuman mills na kulang ang napadayon na kompleto. Kung na, magsipit yung bitisra. Pinag-uwan sa inyo sa mga Katoliko. Ang tinurong na Protestante sa Badisara, nailig ko dali. Nailig ko, para di tabalangan din ako basahan. Ang tinurong na Protestante sa Badisara, si Bindian Bitisra, iklaro mo lang, iswatan nila. Kung gusto niyo mabasaw niya, ako basaw. Sa panahon sa Christian na natin. Kaya, niyay akong basahon. Sa Bible, di nyo kakakita ang kiusap sa Ginoo at law ay pakulay na sa mga. Besa mo sa orang lang tuis-tuis. Basa, besa mo sa orang pali-pali. Kadang Hebrewan ng 4, ano? Kadang Kolosa 2, 1 taon makatuhog. Pag-ampong mo sa Ginoo, mga Katoliko, sama sa akong gibuhat kaniya ito, arugyahan mo sa Ginoo. Say, dinikita ng inyong mga hunanong, wala kayong gini tayo kasabot. Pangayok, landap sa Ginoo, ang Ginoo, magalamdan ka ninyo. Bakit? Ang ingon, niya'y isulat din. Sa Bible, wag yung pinyo ng Ginoo, ang Diyos, wag yung manyo. Bisa ng mga apostoles, nag-iusap sa Diyos, dili sa Ten Commandments, at dili sa Sabado, bisan sa Old Testament o sa New Testament. Wag yung nakakita, doon ay rito, taon ng kagsunan. Unya ka mo, lipat-lipato na ninyo, inyo lang sa iluwan, niya rito. Ewan dere, sinulat kini sa kuwan, kada mga pari ninyo. Eja, which is the Sabbath day? Klaro ka na the Lord of Sabbath day. Which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday? Is it on Saturday? Tuloy ko sa baka. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Is it not si Cristo ang Diyos? The Catholic Church. Kaya, kapaklayin pa mo ni sila. Nayapan ni sila. Nahimog pispiso ang pagano. Usay pinitsya na kanon ang upilis. Katong tinahod, katong murang haliki na iya sa mga sa San Worshipper nila Petra na sa tupangan sa Village Cathedral. Tanawan niyo sa internet. Nakakita na ko kung niya na sa libro kung kanusa na iputang nila. Sa mayo ko, dispiso ka na pagkado ang mga pari na kaya sa limpulo iputangan ng San kaya ito iwag nila kay Maklaro
Katoliko. Doon na ba ebidensya? Kay, kapahin man ang Kristyanismo. Pagkapahin na nila sa 8th century, nagbahin sila tungkol sa mga doctrinal issues. Una, nagbahin na sila tungkol kaya ang mga taga-Roma, nagsipan ng mga larawan, nag-libor na ang mga papa, supak ang taga-Eastern, ang mga Eastern. Nagbahin na sa Eastern Orthodox o Roman Catholic. Kaya dili na may ngalan na original sa iglesia ng gitungkol sa Tugino. Dihala na sa ang final na nila sa 1054. Nailikod. Dahan! Kapay mga pedisya, nga kining Katoliko sa Badista niya to. Kaya ngayon ako makapahin siya sa iglesia ng gitungkol sa Tugino. Kung ang iglesia ng gitungkol sa Tugino, they will keeping sa desapa. Unya, magpasidungog sila, magdigong sila sa magpasidungog sa magpaglabanyaw sa Tugino. Duwakan lang nilang isilipin, papahulay na Sabado o Domingo, paghandog sa kamatayon sa Tugino. Nailikod, ano ba tawag? Ha? Na, ay, bukan ko sa nailikod. Niya, Kasi tumuto mo rin ha. saan naman to? Dagsan mga basaw nila hara. Pwede sa mga isa-iga. Nara din. Ito na. Ay makihada na ha. Ano yung isa-iga Wikipedia? In the first century, lanay magtuto sa Romano, Katoliko. Lanay mahigayon ang ilang ngalan na sa Antioch itawag sila Christian. Unya mahigayon itawag sila Catholic. Mga, kanan, in the first century, such an observance that is not in Sabbath, such an observance would have been difficult, especially since many of the Christians were slaves. But by the date of the Apostolic Constitution, Book 8, Section 33, late 14th century, may libro na it was ordered. Ang iglesia na order niya, Katoliko, let the slaves work 5 days. But in the Sabbath day and on the Lord's day, let them have time to go to church and to become religion. Later still, later still, canons of the church forbid the observance of the Sabbath, and gradually the idea of rest from labor was transferred to Sunday. Di-transfer. Unya ang wakuto, di pamatay, magkakulay dagang lutos, nagpahayok, pasaylo ang Papa sa Roma o katong namatay na. Sa milyon na ipapatay sa iglesia, ay katong mga Katoliko ipapatay mga sa Badista kato. Sa diha, nag-isugo na nila ang Domingo. Kaya, doon na pailain sa Britannica. The Jewish Christians of the early church continue to